At sa ating good news naman po, Bayang Bagenya nagwagi po ng Silver Award sa International Team Physics Challenge. Kilalanin po natin yan sa good news. Kwento mo, Idol Ruru Hugotero. Isang mag-aaral na tubong bayambang Pangasinan ang nagkamit ng Silver Award sa International Team Physics Challenge na ginanap kamakailan sa Bali, Indonesia. Kinilala si Erich Marinel Ventura, residente ng Barangay Buwayan, Bayambang, bilang isa sa mga kasapi ng koponan ng Philippine Science High School, Ilocos Region Campus na nagwagi ng Silver Award sa naturang pandaigdigang kompetisyon sa larangan ng pisika. Ang International Team Physics Challenge ay inorganisa ng Organizing Center for STEM Olympiad, kung saan lumahok ang mga delegasyon mula sa iba't ibang bansa upang sukati ng kanilang kakayahan sa physics at problem solving. Ang pagkilalang ito ay patunay ng husay at kakayahan ng mga kabataang Pilipino sa larangan ng agham at international na kompetisyon. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.